Yo, what's up guys? Ngayong umaga ay pupunta kami sa PTEX para alamin namin talaga kung may biyahe na papuntang Bicol para malaman nyo rin na kung may biyahe na talaga. At kasama ko si Love, ang aking asawa. Ayun guys, mamaya guys, update ko kayo guys pag kung nasaan na kaming lugar. Ayun guys, babay na muna. 1 hour later. Ayun guys, nandito na kami sa sa Guadalupe. Nag-ano kami. Naglalakad papuntang terminal ng terminal ng ah, terminal ng PITX kung saan kami sasakay at biyahe kami pupunta ron. Ngayon naglalakad kami dito sa may sa saan ba to? Sa may malapit sa Sogo. Maraming ang tao eh. Ngayon kasama ko nga si Love. Ayun guys, pagdating doon sa may tulay, update ko kayo. Ayun guys, I'm back. Nandito na kami sa may sa may tulay ng Guadalupe. Aakyat kami, patawid kasi magtatawid kami doon eh. Tara. Samahan niyo guys, tatawid kami. Ayun, pag pupunta kayo ng PTEX, dito kayo dadaan. Dahil dito ang dito ang bagong daanan. Hindi na tulad dun sa dati na doon pa dumadaan. Ayan. Ito guys yung yung MRT station, ayun yung tren, MRT station. Tapos kung mag-MRT kayo, kayo dadaan dito sa ayan, sa ibabaw ito ng tulay ng Guadalupe. Ayun yung kasama ko, hiningal. Okay pa? Tara. Ayan. Kung makikita nyo, ayun yung ayun yung EDSA. Ayun yung EDSA Ayun. Ayun guys, mamaya ulit guys, update ko kayo. Nandito na kami sa may sa Taso Station eh. Yung mga bantay kasi baka bawal mag-video ngayon eh. Sige guys, mamaya. Ayun guys, nandito na tayo sa sa loob ng Guadalupe Station. Naka-PCL tayo ngayon dahil bawal maglakad dito ng walang PCL. Pero meron akong nakikita na iba na wala. Hindi ata nabantayan ng mga bantay rito. Ayun guys, papunta to sa may dulo. Pagdating sa dulo, magbababa. Kung dito kayo dadaan, bababa kayo pagdating sa dulo. Tapos kayo, magsasakay ng bus. Ang hirap naman ito, pila. Ayan. Ito yung MRT station ng Guadalupe. Ayan. Makikita nyo sa likod ko may mga dinadaanan ako na mga dumadaan. Ayan, ganyan. Ayan guys, cellphone lang kasi ang gamit ko ngayon para hindi masyadong magalaw. Nasaan na yung kasama ko? Kala ko naiwan ko yung kasama ko eh. Ayan guys, pababa na tayo, pababa. Pakita sa inyo ang daanan pababa. Ito guys, pababa na to papuntang bus station. Ayan. Ito. Ayan, may nagtitintang taho. Dito tayo daan. Kung makikita nyo guys, meron ditong malaking ilog. Ayan Ayan, malaking ilog. At saka ito ang EDSA. Ayan, EDSA Guadalupe to. Yung sa ilalim na yon, doon ang sakayan. Yung sa ilalim na doon Diyan ang sakayan, diyan. Yan. Ito EDSA to, galing Cubao. Tara guys. Tara. Mababa tayo. Ayan.
Ang mahirap lang dito pagbaba. Ayun guys, nandito na kami sa baba. Sasakay na kami ng bus papuntang PTEX. Ito yung tulay sa taas. Ayan, tulay ng tren. Nandito kami sa ilalim. Saka nandito yung mga bus na dumadaan. Saka may mga nagtitindang may mga nagtitindang pisil, sari-sari. Ayan. Makikita nyo sa likod ko, ayun, may mga bus doon. Ayan o. Ayun guys, mamaya uli update ko kayo pagdating namin doon sa sa PTEX. Kung nandun na kami, update ko kayo ha. Babay na muna. One hour later. Ayun guys, nandito na kami sa sa PTEX. Totoo nga na may biyahe na pa Bicol. Ayun yung mga stall, mga biyaheng pakita ko sa inyo. Ayun guys, ayun yung mga biyaheng mga biyaheng Tabaco, Legazpi at saka Legazpi Albay. Ayan, mga biyaheng Bicol yan. Totoo nga may biyahe na dito. Ayun guys, kung uuwi kayo ng Bicol, dito na kayo sumakay at para makamura kayo. Ayan guys, maraming ang tao na uuwi din ata ng Bicol dito. Kasama tong kasama ko, pero hindi pa ngayon uuwi. Ayan guys, punta kami ng food store, kakain muna kami. Naka-facial kasi ako ngayon dahil bawal dito maglakad ng walang facial. Ayun. Punta kami ng taas para kumain. Nasaan yung kasama ko? Ayun. Let's go! Medyo nakakagutom guys, ang layo pala ng biyahe. Galing kami ng Taguig. May git isang oras kaming nagbiyahe. Papuntang dito lang para to sa sa Paranaque. Sa may malapit sa Tambo. Malapit sa Tambo, Paranaque. Dito lang pala yung sinatawag nilang PTEX. Ayun guys, kakain muna kami nila at medyo nakakagutom. Ayan Marami tayong mga kainan dito. Dito meron ditong ayun guys, mamaya ulit guys, update ko kayo pagkatapos namin kumain nila. Bye-bye muna. A few moments later. Ayun guys, welcome back. Tapos na kami kumain nila. Kumain kami sa Mang Inasi. Tapos na rin umihi. Tapos na rin umihi. Ayun guys, ngayon nagpaplano na kaming umuwi. At para makapagpahinga na, meron pa kaming gagawin. Nandito pa rin kami ngayon sa PTEX sa terminal. Para nagtambay muna kami, kakatapos pa lang namin kumain. Ayun guys, maraming tao rito na dumadaan. Ayun. Para mga magbabiyahe papuntang iba't ibang probinsya. Ayun yung iba doon sa dulo. Ayun. Makikita niyo yan sa dulo guys. Guys, maya muna ulit at i-update ko kayo. Bye bye. Hi guys, pauwi na. Yung guys, pauwi na kami. Ngayon ay pababa na kami ng naka-escalator kami, pababa kami ngayon. Sa gate 8. Sa may gate 8 kami. Hanapin namin yung exit kung saan ang labasan. Pero sigurado dito ang labasan, no? Malamowa din pala to, no? Oo, malaki rin pala Kaya to. pag pumasok kayo, lagyan nyo ng marka dadaanan nyo. Para alam nyo na Oo. saan nyo. Ayun guys, naglalakad kami ngayon palabas. Kaya kami uuwi na. 6. Ha? Code 6? Oo, doon kita naglagi. Alin? Yun dito. Oo. Hindi. Iba man tong nasukan natin maglo kanina. Ito yung kanina. Ito yung waiting area guys ng mga babiyahe probinsya. Ayan. Parang May durian. May ugob. Igor lang, parang di mo ba? Ito, ugob oh. Durian. Ugob. Durian. Una ka, ugob. Ito exit. Wala, sarado yan. Saan ba tayo mag-exit? Kasi kita sa hinutan. Ayun guys, nandito pa kami sa loob, naglalakad kami. Hahanapan namin kung saan yung palabas. Uwi na kami ng Uwi na kami
ng ano, Taguig. Hanapin muna namin yung daanan pa ano, palabas. At medyo ano lang kami dito eh. Ngayon pala ako nakapunta rito eh, kaya medyo nalilito. Muwa lang ang fake. Kumuha nga ang pen. Pagpasok mo ng alas Oo. 10, lalabas ka ng alas 5. Ayan, ang daming tao. Ano to, pila? Ayan guys, ito na yung exit. Kaso di ko alam kung saan to. Exit na na. Exit na oh. Ayan. Ayun guys, nakalabas na kami nila. Nandito na kami sa labas. Maghahanap kami ng ano, ng sakayan namin pa uwi ng ano, ng Taguig. Ano? Ha? Uwi ng Taguig. Uwi na kami. Oo, uwi na kami. Ito yung Jollibee. Kumain kami guys sa Manginasal. Nako, binulpugan so hita. Kita ko yung pagpakain eh. Bakpak. Binulpugan so pakpak ang ano. Pakpak. Naka-only rice. Nakasampung ano kami. Nakasampung kanin. Nakasampung ano. Sampung kanin, extra rice. Ay, extra rice. Medyo nalito ako guys kasi ngayon lang ako nakapunta rito eh. Kaya Kayo, pag ganito. pumunta kayo dito, magdala kayo ng pentel pen. guhitan yung madadaanan. Saan yung dadaanan nyo. Oo. Alam mo saan kayo exit. Saan i-exit? Basta guys, kung uuwi kayo ng probinsya, mga parteng Bicol, Tabako. Bicol nga, Tabaco eh. Legazpi. Huwag na kayo mag-ban. Sumakay na lang, dito lang kayo sa PTX. Mura lang naman eh. Dito na rin yung anti-gel. Oo, dito na rin yung anti-gin nyo. At saka, hindi na kayo mamahalan dito. Eh, Ito na lang yung ano. ito na lang yung ano nyo. yung bumababa char. Ito na lang sakayan nyo. Para mas mura. Eh, magkano yung sa van? 2.5. Anti-gin, 1.5. Hospital. Eh, dito, 1,000 ang pamasahe nyo. Tapos anti-gin, nasa 600 lang. Oh, di... Kaya, 1.6 lang yun. Ayun guys, salamat sa mga nanood ng vlog ko ngayong araw. Kung may biyahe na nga ba ang probinsya. Galing PTX to probinsya, biyaheng Bicol. Ayun guys, meron nga, na-confirm namin, meron nga biyahe ang Legazpi. Legazpi galing Maynila. Para hindi na kayo magastusan. Ayun guys, sa mga nanood, salamat sa inyo. At huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Official. Pindutin ang bell notification para mag-update ka sa aking bagong mga video. Ayun guys, hanggang dito na muna ang vlog na to. Bye-bye!